tayo ng Kyt Cavite chapter. Oy, Boss Chris. So ito, thank you sir. Ang ganda guys, oh. So yun guys, nasa pista na tayo. Solid ride na naman. Medyo madilim pa guys, ah. So itayin na natin sila, na-stock sila sa ano doon sa stop. Sky Ranch, kitang-kita dito. So yun guys, op! Ito, night ride na pa uwi. So yun guys, it's your boy JS and welcome again to my YouTube channel. Mapapansin nyo, nandito tayo ngayon sa Bacoor. Ngayon, punta tayo ng Tagaytay. Tignan natin kung pwede na. Together with Team Kyt Cavite chapter. Dadaan tayo kay Boss Chris. Chris Motor Republic. May bibigay daw siya sa atin. So tingnan natin kung ano yung ibibigay ni Boss Chris sa atin. So shoutout sa Team Kyt. Of course, shoutout sa Team Pangat Motovloggers. Makaso tayo guys, shoutout. Mataimus na tayo, oh. So balikan ko kayo guys kapag nandun na ako kay Boss Chris. So yun guys, nandito na tayo sa Chris Moto. So nagbabalik tayo. So puntahan na natin si Sir Chris. Si Sir Chris po, JS. Oy, Boss Chris. Okay naman. Okay naman. Ay. So yun pala, may paayuda sa atin si Boss Chris. Ang Chris Moto shirt, Chris Moto Republic. Yan, ang ganda guys, oh. Ayos na ayos. Ayun yung bago nilang logo. Oh, may Suicide Squad Team Graffiti sa likod. Chris Moto Republic yan guys. Medium. Sige, okay lang po. So ito, thank you sir. Sir Chris, thank you. Salamat at nagbalik ulit tayo dito sa Chris Moto Republic. So shoutout kay Boss Chris, maraming salamat po. So sir, una na po ako, ha. So shoutout, thank you po sa sa ayuda. Take off na tayo. So punta na naman na tayo kay Bray. So yun guys, nasa pista na tayo. Nasa na kaya sila? Tingnan natin kung nasa na. Ayun, nandito yung motor ni Bray. Nandito na tayo guys. Off ka muna tayo. So yun guys, take off na kami. May nintay pa kaming isang kasama. So nag-ready na kami para pagdating niya, rektalis na kami. So open type gaming tayo ngayon. Bahala na, masita. So tingin ko di naman tayo masisita yan. So itay lang natin. So yun guys, gear up na kami. So yan yung mga kasama natin. And tingnan natin kung magiging okay yung ride natin ngayon to Tagaytay. NANI?! So magiging masaya itong ride na to. Solid ride na naman. And I hope maging safe yung biyahe namin ngayon. So yun guys, we are back. Nasa bandang gitna ako. Nataunahan natin si Mike. Sana di kami abutan ng ulan. So hintayin lang natin sila, na-stock sila sa doon sa stop. Hintayin lang natin. So yun na, naiwan si boss ko na yun. Nahitan namin. So off cam muna tayo guys. Baka biglang umulan kasi. So balikan ko na kayo kapag nandun na kami.
checkpoint sa ano, sa Facebook ng HPG. Totoo siyang checkpoint, pero sa entry point siya ng Tagaytay from Laguna. Nililimitahan pa lang yung pagpatok sa Tagaytay ng mga outside Cavite. Kaya ganun nag-expect yung HPG. Ngayon na naman ito ako nakapunta dito. So yun, makikita nyo naman yung Tagaytay. Eh, Sky Ranch, kitang-kita dito. Kaya kaming nadaan ng checkpoint. So minintay lang kami. Later that same evening. So yun guys, gear up na ulit. Minintay lang kami kasi naiwan siya. So pababa na kami ng ano, papuntang Talisay. So pero di naman kami aabot ng Talisay. Paggabi na din guys. Nakakamiss muna dito. Ngayon na ulit ako nakadayo. Lamig talaga, shit. Guys, ang ganda talaga oh. Wow! Look at that view guys. Yan na, malapit tayo. Daming tao guys, daming riders. So yun guys, op. Okay na. So nandito na tayo sa ano, sa meeting place ng lahat. Meron, kaso konti na lang. So inabot namin ng gabi. Si Presarban, and nandito na tayong lahat. Boss Chad. Shout out sa mga hinintay namin ng 2 oras. Hinintay din kami. One eternity later. So yun guys, nag-gear up na kami. Di na ako nakapag-video kasi ano eh, madilim. Eto, night ride na pa uwi. Paahon na ulit kami ng ano, ng Tagaytay. So masusubukan natin to sa ano, night ride. Tapos paahon pa. Tingnan natin. So yun, nasa baba talaga tayo ngayon. Kinakabahan ako kasi mabigat yung ano, yung box ko. Sana wag bumalik ka, di ba? Bali night ride with ano, with Team Kyt Cavite. Nauna na sila, pati sila Presarban. Ang inaramdam ko yung bigat sa likod ng ano, ng motor ko. Uy. Kaya naman, kaya. Mabigat na talaga yung ano, likod ko. Yung box, I mean. Guys, solid. Yun, 2 years na tong Raider Jago, pero kaya niya pa din. Ngayon, ganun pa din naman. Nahirapan lang ako kasi mabigat nga yung ano, yung box ko. Kaya medyo yung bigat na lahat na sa ulihan. Kaya nga ang bagal ko makakat. Sila ata to. So ito ang Team Kyt Cavite chapter. Yan. Yan sila. Ataw pa din kami kahit gabi oh. Hindi ko alam ba't ako inuuna. Hindi ko alam kung saan kami kakain. Kahit gabi ataw pa din. All day, all night. LOL! So nandito na kami sa ano, Rotonda na nga ba? Open na din nata itong Sky Ranch eh. So nandito tayo ngayon sa tapat ng Sky Ranch guys. Bali magpi-picture taking lang din, uwi na. So yun guys, balikan ko na lang kayo. So yun guys, nandito tayo sa ano, sa tapat ng Sky Ranch. Sir, vlog? Yes sir! Anong
motovlog yan. JS Arls. Nasa YouTube na? Yes po. Yes, Earl. Arls. A-R-Z. Sticker para... Oh, wait lang. Wow. So may nangingi ng sticker natin, bay. Kumuha muna tayo sticker. Yeah. Yes, sir. Thank you. Subscribe kita sa Sige, sige. Thank you po. sticker. Yan, thank you po. Dalawahin mo na, sir, para Oh, sige. helmet ko. Walang problema po. Isa din po. Ako din po. Thank you, thank you. Dito po. Yes. So yun guys, take off na, pauwi na kami. Pauwi na din naman kami. Ginagawa nyo! Sabay natin sila motor ating. Ito. So, yun guys, no, maraming salamat sa nanonood ng video to. And I hope nag-enjoy kayo. Naka-open vibe pa din tayo, of course. VMAX. Yan. So, kung bago nga sa channel ko, don't forget to hit the like, hit the subscribe button, and click the notification bell para lagi ka updated sa mga susunod ko pang video. So yun guys, ride beyond your limits but ride safe. Peace out.